Balot sa Nako, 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 nako. Hanggang ngayon, wala pang 1701Q sa EFPS. Mga BIR, pwede bang pasampal? Pak! Isa pa? Pak! Tagal-tagal na. Yung batas, naging sa January 1, 2018 eh. Naging batas na yung RA 10963 ah. Wala pa rin kayong EFPS nito. Alam nyo mga kasama, pakisabi nyo nga sa mga miyembro ng BIR, yung grupo ho ni Mr. Maestro, tayo mga taxpayer, tayo na hong gagawa ng computer programs ng BIR, computerization ng BIR. Wala hong bayad. Hindi magbabayad ang gobyerno. Ako ho ang mag-o-organize ng isang grupo o mga grupo ng computer programmer. Ako na rin ang mag-iisip. Gagawa ho ako ng computer program ng pang-taxpayer para maiwasan na ho yung graft and corruption sa BIR. Wala hong bayad, pakisabi nyo ho kay Presidente Duterte o sa mga susunod na presidente kung ako po ay nandito pa, ano, sa mga susunod na presidente. At willing po akong mag-spearhead, kumuha ng pondo para ho yung gagawin nating program hindi nakakalito katulad ho yung program na nakikita nyo sa BIR website. Eh. Marami po kasing nakakalito ron. So, isa sa nakakalito, ito po, BIR form. Hanggang ngayon, wala pa hong EFPS. 1701. Itong video to ginagawa ko para makatulong sa mas maraming taxpayer. Ang dami ho kasing nagme-message sa akin, Mr. Maestro, tulungan mo naman kaming gumawa ng 1701-2. Wala kaming pera, wala kaming budget para ho sa kumuha ng accountants, bookkeeper, consultant. Paano ho gumawa nito? Ito po yung form na gagamitin nyo. Makikita po ninyo, 1701Q, January 2018. Huwag ho kayong gumamit ng lumang form kasi lalabas ho na nagbabiolate kayo ng batas. Ito po yung bagong form. Ito po yung gagamitin nyo. Yung lumang 1701Q, huwag nyo pong gamitin. Bago ho ako magpatuloy dito sa napakaganda kong lecture sa araw na to. Yan, nakikita nyo yung lecture ko. Gusto ko sanang imbitahan kayo, whether CPA or not CPA, whether lawyer or not lawyer, whether businessman or not businessman, at yung pong mga OFW. May negosyo po sa taxation at ako po ang magiging mentor po ninyo. Alam naman po ninyo na lahat ng property dito sa Pilipinas ay may problema ho sa tax. Hindi pa ho nababayaran ang estate tax at ang balak ho ng BIR, under ho dun sa kanilang program, ha? Itatax evasion po. Ha? Nasa number 5. Itatax evasion po yung mga ayan. Itatax evasion po yung mga hindi nagbabayad po ng taxes including ho yung estate tax. Oh, sino ikukulong? Hindi ho yung namatay. Yun ang ikukulong po, nakakulong na ho yung namatay eh. Yung may-ari ng lupa na namatay, oh, nakakulong na ho yun. Ang ikukulong ho yung buhay, yung mga beneficiary, yung anak, yung apo na nagmana dun sa property, ikukulong ho yun pag hindi ho nagbayad ng estate tax. Kaya ho, meron po akong estate tax and inheritance problem. Every month ko na po gagawin yan para ho kayo ay turuan ng negosyo sa estate tax and inheritance problem. Ibibigay ko po doon sa magiging partners ko itong librong ito at saka ho yung mga secrets and techniques para ho mailipat yung property doon ho sa beneficiary o sa tagapagmana at ma-reduce din po natin yung tax. Okay? Naghahanap po ako ng partner niyan. Bago ho uli ituloy ito, please, ito po, naghahanap din ho ako ng mga Oplan Kandado Specialista. Ako din po yung inyong mentor. Oh, magkakaroon ho kayong ganito. Ito po ang magdadala sa inyo ng hanap buhay. Maraming tao ho ang napoproblema. Ayan, oh, kinakandado ng BIR. Ito po yung para hindi makandado. Laging bukas ho yung inyong opisina o yung negosyo nyo. At naghahanap din ho ako ng mga business partners
sa pagiging tax mapping specialista para na hindi na ho tayo makasuhan ng BIR na nagbabiolate tayo ng mga rules and regulation nila. Okay? Mag-apply na ho kayo ng tax mapping specialista. Mag-apply na rin ho kayo ng Oplan Kandado Specialista. At mag-apply na rin ho kayo, ayan po, ng Estate Tax Specialista. Now, balik ho ako dito. Sir, ano'y tuturo mo sa amin paggawa ng... Oo nga, tuturuan ko na nga kayo eh, nangangatay ulo ko. Tuturuan ko kayo paano gumawa ng 1702 para makatipid kayo sa tax. Yan. Hindi lang sa tax, sa expenses. Expenses sa accountants, sa bookkeepers, sa CPA, sa lawyers para matuloy ninyo yung negosyo nyo. So, sa ang 1702, ipinapile po ng tatlong klase ng tao. Yun hong exempted sa income tax, EIT, exempted from income tax. Wala hong binabayaran tax ang exempted sa income tax. Kaya nga exempted ang pangalan, ano? SR, special rate. Ayan, ito ho yung mga individual na ang tax lang ay 8%. Kailangan din ho yung magbayad ng tax. At yung RR, regular rate, ito po yung mga individual na nagbabayad ng 0 to 35%. Okay, sa regular revenue or regular rate, may dalawang klase ng tao. Yung taong nag-avail ng allowable itemized deduction, aid. At ho yung taong optional standard deduction ang inavail o OSD. Silang lahat, whether magbabayad ng income na mas maliit, magbabayad ng income na malaki, at magbabayad ng, at walang income, hindi magbabayad, walang babayarang income tax, kailangan ho silang mag-file ng quarterly 1702 o quarterly income tax return, QITR, quarterly quarterly income tax return. Okay? Kailangan nyo i-file ho yan. So, ang pag-file ho, may tatlo. May 15, August 15, second quarter, at November 15, third quarter. Kailangan nyo ho yung i-file. Ano? So, wala naman hong problema. Tutulungan ko ho kayo dyan. Magtulungan tayo. Pero, yun lamang pong mag susunod sa instruction ko ngayon ang makaka-receive ng 100% discount coupon sa bidyong gagawin ko. Ilan sir ang bidyong gagawin mo? Isa, dalawa, tatlo, apat na bidyos. Ngayon, ilang aspeto, ilang segment? Isa, dalawa, tatlo. So, 3 times 4 is 12 videos. Masyadong maraming oras ang kakainin sa akin. So, para ang pambayad nyo lang sa akin ay ganito. Number 1, kung gusto nyo makatanggap ng video, ilalagay nyo sa comment portion yung email address nyo. Maliwanag, yun yung number 1. Number 2, i-email nyo yung link. Ha? Link nito sa YouTube. YouTube link. May YouTube ako eh. Emelino T. Maestro. YouTube. YouTube ko ba? Emelino T. Maestro ka taxpayer YouTube. Okay? Yung link ng itong video itong pinag-uusapan natin, i-email nyo sa 10 ninyong kakaibigan, 10 friends. Ang kaibigan nyo, ang classification ng kaibigan, accountants, bookkeepers, CPAs, lawyers, negosyante. Hindi yung tigte-10. Hindi 10 accountants, hindi 10 bookkeepers, hindi 10 CPAs, hindi 10 lawyers, hindi 10 negosyante. 10 lang ho in totality. Tapos, ikakopy, furnish nyo ako sa tax mapping apps at gmail
tax.com. Ayan. Pag nagawa niyo ho yung tatlong request, yung tatlo, yung dalawa kong request na yon, bibigyan ko ho kayo ng 100% discount para maintindihan niyo po itong labing dalawa videos tungkol sa 1701Q. At iniimbitahan ko kayo kung may mga tax problem na kumuha ho kayo ng second opinion. Napakamura ho nito. Bilhin din ho yung mga libro ko, specifically ito po. Kayong mga korporasyon, partnership na 10 years na o 20 years na nakalipas, wala pa rin laman ng libro nyo. Alam nyo ho ba na tax evasion ang pwedeng ikaso sa inyo kapag walang laman ng libro nyo? Nakasulat ho yan sa RMO 15-95. I-download nyo kung gusto nyo malaman. Ha? At diniscuss ko rin ho yan sa video ko. 1,675 pages, bumili na ho kayo. Ha? Habang meron pa, kasi tataasan ko ulit ang presyo nito. At iniimbitahan ko po kayong lahat na maging tax specialista, mag-apply na po kayo, at ibebenta ko kayo through the tax mapping app na pwede na po ninyong i-install o i-download sa inyong mga cellphone from Google Play Store. Okay? So, magkita-kita ho tayo sa susunod kong mga seminars. Nga pala, magkakaroon ako ng seminar, baka magkalimutan. Every month na po, monthly na po, lahat ho ng aaten ng seminar ko at magiging partner ko, makakaroon ho ng ganito at ako po ang magiging mentor nyo. Ang magiging tax specialista ko sa Oplan Kandado, magkakaroon ho ng ganito at ako ang mentor nyo. Ang magiging partner ko ho sa tax mapping specialista, magkakaroon ho ng ganito at ako ang mentor nyo. Pauutangin ko ho kayo ng libro, pauutangin ko ho kayo ng mga trainings, pero katulad ho sa pagbili ng condominium units, ha, meron hong down payment. Okay? So, yung equity ninyo o down payment, yun ho yung magpo-propel sa inyo para ho maging masikap sa negosyong itatayo natin. Ang negosyo natin ay pagiging tax specialista. O, mag-apply na po kayo.